welcome back to my channel. And today's video is very exciting kasi, guys, finally, nandito na. And, nung isang araw pa to dumating, pero naghintay talaga ako, guys, na, alam nyo yon, magawan siya ng video kasi gusto kong ma-experience nyo din yung saya and yung moment na to. Kasi nga, kung hindi din dahil sa inyo, guys, hindi natin makakamit to. Ang ating silver play button. Oh my gosh, dumating na talaga siya, guys, ng isang araw. And sobrang excited ako, pero kailangan namin umalis. Pumunta kami ng river, ng lake. Kasi birthday ng kapatid ni Tony. And sabi ko, gusto ko na siyang i-open. Pero sabi ko nga, wait, kasi diba, gusto ko siyang i-share sa inyo and gusto ko ding magpasalamat sa inyo, guys, sa walang sawang suporta. Kung hindi din dahil sa inyo, guys, kasi hindi natin to makakamit. So, para sa ating lahat to. So, gusto ko na siyang i-open. Salamat, guys. Hindi ako magsasawang magpasalamat. Kahit araw-araw, kahit minuto. Salamat, salamat, salamat. So, unbox natin. Oh my goodness, excited talaga ako, guys. Oops. Saan ba tayo mag-i-start? Dito sa baba. See, yung dati, guys, ina-imagine ko na okay na ako kahit ilan lang tayo. Basta may na-inspired akong tao. Masaya din ako na may na-share ako sa inyo kahit na lang sa pagluluto or yung aking daily life. And of course, salamat din sa aking friends and sa asawa ko, sa aking mga kapatid, and sa aking nanay, tatay, sa lahat, guys. And of course, sa inyo. Salamat, salamat talaga. So, wait lang. Paano ba to? Hindi na marunong mag-unbox. Ayan. Wait lang. Sabi ko, gusto ko talagang gawan siya ng separate na video, guys. Ito yung moment kasi natin. Tayo, kayo, ako. Hindi lang kasi para sa akin to. Hindi ko lang to achievement. Achievement nating lahat kasi part kayo, naging part talaga kayo ng ating silver play button. So, salamat sa mga nag-subscribe. Salamat sa walang sawang panonood. Salamat sa yung mga nandito since day 1. Salamat sa hanggang ngayon na nandito pa rin. At saka sa mga bago, of course, welcome sa aking munting pamilya. Okay. Ito na. Medyo malaki yung box. Paano ba siya i-open, Lyra? Okay. Mukhaan ko nakikita nyo. Ay, ito na. Ito na. Ayan. My gosh! So, may naka-wrap lang siya sa taas, guys. And wait lang. Wala naman siyang details. Pero meron tayo ditong letter from YouTube mismo. And itong yung nag-help at nag-inspect ng ating channel, si Rick. Ayan. And yung pa-frame natin to, guys. Talagang ipapa-frame natin to. Oh my gosh! Parang buwang, di ba? Sorry. Ayoko, guys. Ayoko nang umiyak. Dapat masaya lang tayo kasi masaya. But ito na siya. Naiiyak. Huwag kang umiyak. Ano ba yun? Naiiyak ako, guys. Ano ba yun? Huwag kang umiyak, Lyra. Huwag kang umiyak. But, malaki pala siya. So, yung box, meron pa siyang isang box na doon siya nakalagay mismo dyan. May plastic. Ay, meron pa siyang card sa likod.
So, meron siya yung gold at saka yung ano ba yan? Diamond. Yan yung mga susunod. Charot, hindi na natin mangangarapin yan, guys. 100k is sobrang okay na talaga sa akin. Ayan. Sasabit natin to, guys. Saan kaya natin sabit? Doon? Saan? Hindi ko alam. Pataran! Taran! Oh my, mabigat! But oh my goodness, ito na siya. Nagulat ako, ano yun? Yan, ito na siya, guys. Presented to my lyra for passing 100,000! Oh, sobrang thank you. Sabi ko nga, guys, hindi ako magsasawang magpasalamat sa inyo kasi kung hindi talaga dahil sa inyo, hindi natin ma-achieve to. And thank you, thank you, thank you. Kahit ilang beses ako, guys, magpasalamat, hindi ako magsasawang magpasalamat, guys. Basta salamat and sobrang thank you. Ayan, yakapin natin. Sobrang thank you, guys. And yeah, hindi ko alam, bigla akong na-speechless, guys. Hindi ko alam yung sasabihin. Well, tahimik naman talaga ako most of the time. Pero, gumiyak. Ito, guys, yung milestone sa buhay ko na hindi ko makakalimutan kasi for me, sobrang big achievement siya. Kasi, hindi lang dahil pinaghirapan mo siya, at the same time, may inspired kang tao. And of course, may natutulungan kang tao. Hindi ko naman lahat, guys, sinishare yung ginagawa ko. Mayroon akong way, guys, na to give back yung pagmamahal na binibigay niyo sa akin through dun sa mga nangangailangan din. And hindi siya yung isang bigayan lang, guys. 1 year siya yung ginawa ko at ginagawa ko hanggang ngayon. So far, hindi pa masyadong malaki yung ayoko na kasi, guys, i-details. Pero hindi siya ganun kalaki yung natutulong ko. Basta meron akong way ng aking payback para sa pasasalamat, guys. Basta alam na nila yon. And yes, so hopefully, hindi lang siya isang taon, more pa and more yung matutulungan. Kasi, guys, kahit anong gawin natin, hindi din natin naman kayang, alam nyo yun, tulungan yung lahat. Pero paunti-unti. Hindi ko na i-full details, guys. Like I said, basta, yun na yun. Alam na nila yun. Alam natin yun. Alam ko na yun. So, yun. Wait lang, pupunta na si Neris. Yung regalo ko, guys, achievement ko is para sa family ko. So, alam na din nila yon. So, hindi ko na rin i-full detail. So, thank you so much, guys, sa tiwala, sa suporta, sa pagmamahal. Mahal na mahal ko kayo. And hopefully, hindi kayo magsawang sumuporta hanggang kaya ko. And yun lang. Thank you! Para sa atin lahat to. And yung asawa ko, excited siyang makita din to. Kasi nandun siya sa sala. Salamat, guys! Mahal ko kayo. Happy year!